Magandang hapon na naman sa inyong lahat, mga suki naming tagapakinig. Narito na naman po ang inyong abang lingkod, Kuya Peles. At ako pong muli ay inyong makakasama sa loob ng kalahating oras. At syempre, kasama pa rin natin, mga kaibigan, ang ating mga artista sa radyo na siyang nagbibigay buhay sa ating mga napipiling liham sa araw-araw. At ang liham nating napili, mga kaibigan, ay galing sa isa nating masugid na taga-subaybay. At siya po ay itago lamang natin sa pangalang Danica. Bueno, basahin na natin ang liham ni Danica. Dear Kuya Peles, magandang hapon po sa inyong lahat dyan sa inyong himpilang Bombo Radyo. Lalong-lalo na po, Kuya, sa inyo at mga kasamahan dyan. Kaya po ako lumiham sa inyo, Kuya, dahil gusto ko rin pong humingi ng payo sa aking problema. Itago na lamang po ninyo ako sa pangalang Danica, 26 na taong gulang. At kaya po ako lumiham sa inyo, Kuya, dahil ihingi po ako ng payo sa inyo. Para malinaw sa inyo, Kuya, ganito po nag-umpisa ang aking problema, Kuya Peles. Ay, saan ka kumuha ng pambili mo ng manok na native, anak? Ah, kuha ni Nay. Sa barkada ko. Opo, Nay. Binigay niya sa akin. Ay, masarap yan dahil native na manok. Ay, nga po, Nay. Eh, alam niyo, Nay, mas masarap ang luto dyan, tinula. O, di kumuha ka ng papaya kung tinula ang gusto mong luto. Eh, sige po, Nay. Ihingi po ako ng tinula kay Uncle Dado. Eh, marami sila kasing tanim ng papaya. Eh. Ay, nakakahiya, anak, kung hihingin mo lang ang papaya. Eh, bilhin mo na lang kaya. Kwan. Eh, wag na, Nay. Marami naman silang tanim ng papaya doon eh. At isa pa, kahit bibiling ko yan, eh, hindi naman tatanggapin ni Uncle Dado yan ang pera. Anak, iba din kung bibilhin mo, nakakahiya naman. Eh, hayaan nyo na, Nay. Eh, hindi naman madamo si Uncle Dado eh. Eh, kahit na. Basta, oh, bibigyan kita ng pera mo. Eh, hindi, Nay, ako nang bahala. Huwag na kayong magkabala. Eh, bahala ka. Basta, ang gusto ko, bilhin mo. Baka may masabi yung tsong mo. Nay, mabait na naman si Uncle Dado. Eh, katulad ng asawa niya, hindi madamot. Ay, noon pala eh. Baka makita ka ng tiyang diday mo, eh, mag-away sila kung hindi mo bibilhin yung papaya. Nay, huwag kayong mag-alala. Ako lang ang bahala. Kapag nandun sila, eh, paalisin ko muna yung asawa nila para makahingi ako ng papaya kay Uncle Dado. Umalis ka na dahil magluluto na ako ng native. Pagdating mo, tamang-tama, luto na itong manok. Sige po, Nay. Kukuha na ako ng papaya. Ibiang, ano bang niluluto mong ulam natin? Ay, nag-uwi ng native na manok si Nestor. Abay, masarap yan. Ay, nako. Eh, saan naman kumuha ng ipinambili ng manok si Nestor? Ay, hindi niya binili. Binigay daw ng kaibigan niya itong manok. Ganun ba? Eh, mabait yung kaibigan niyang nagbigay ng manok sa kanya. Ayun, ang sinabi niya. Eh, nasaan ba siya? Kumukuha ng papaya doon kay Dado. Eh, ganun ba? Eh, tagal naman niya. Eh, kanina pa nga siya umalis eh. Eh, ang tagal naman niya eh. Gutom na ako. Ha? Eh, maaga pa naman ah. Uminom ka muna ng tubig para mawala yung gutom mo. Eh, ginawa mo pa akong bata, Sebia. Eh, papaano kasi? Nagmamadali ka, wala pa yung papaya. Uminom ka muna ng tubig para mabusog ka. Eh, hindi na. Ikaw naman. Ihintayin ko na yan. Eh, matagal pa yun. Nay! Nay! Ito na yung papaya, oh! Ah,
ha, pinapagawa. Sabi ko naman sa iyo. Dali ka, dali mo. Bilisan niyo na yun para makakain na tayo. Ay, salamat at makakakain na rin tayo. Oo, itay. Hey. Pagaling, Nestor. Humingi ako ng papaya kay Uncle Dado, pangsaog ni Ines sa tinolang manok. Kala ko, nagsugal ka na naman. Ba't naman ako magsusugal? Hirap nga lang pero magsusugal pa ako. Buti't alam mo, di tulad ng iba dyan. Ang hirap na ng pera nakukuha pang magsugal. Pwes, ibahin mo ako, Danica. Dahil ako, alam kong hirap ng kumita ng pera, kaya hinding-hindi ako magsusugal. Aring po, may nakita ka bang manok na tandang na nagawi rito? Bakit ba may nawawala kang manok? Oo. Kahapon ko pa hinahanap yun nawawala. Ano? Kahapon pa nawawala ka mo? Opo. Ano bang kulay ng manok mo, ha? Kwan, yung kulay puti at may pula sa likod. Ay, ganun ba? Oo. Wala naman akong napansin. Siguro yung iniuwi ni Nestor kahapon na tinola ni Ebiang. Makayang. Alam mo, pare, madalas kami kasing nawawalan ng manok yung mga alaga kong manok, kapag malaki na, nawawala na. Alam mo pare, kapag malalaki na at pwede nang iluto o ibenta, ibenta mo na o kaya iluto mo na para makinabang ka pa. Ang sama-sama naman kasi ng ugali, ilang mga kapitbahay natin dito. Kahit hindi sa kanila, hinuhuli. Sana mamatay na yung mga nagdanakaw na mga manok ko. Sana nga. Bakit pare? Bakit para kang nabinaukal dyan? Wala, parang umano lang dito sa alamunan ko. Alam mo pare, yung paong, malaman ko lang kung sino yung nagnakaw ng mga manok namin. May kalalagyan ng mga yan. bakit na naman pare, yung paong? May sakit ba ka? May sakit ka ba? Wala. May... Bakit ganyan ka? Ayaw ko ba itong lalamunan yung ito? Sige, pare. Magtatanong-tanong muna ako sa mga kapitbahay natin. Baka alam nila o kaya nakita nila yung nawawala kong manok. Sige, pare, ha? Oo nga. Sana mahanap mo pa pag hinahanap mong manok mo. Nagdududa na rin ako, kuya, sa aking asawa. Dahil madalas, nag-uulam kami ng manok. Nanitim. At tuwang-tuwa naman ang biyanan kong lalaki. Minsan din, kuya, madalas silang nag-uusap ng biyanan ko. Hindi ko alam, kuya, kung bakit sila madalas na nag-uusap. Doon ako nagtataka, kuya. Hanggang sa... Ay, tay. May napapansin akong gumagala dito . Laging tandang. Malaki yun, tay. Bakit hindi mo nahuli? Nakaligtas . Bukas siguro sapol na yun, tay.
May sige, tatlong araw na hindi tayo nakakatikim ng manok eh. Eh, huwag kayong maglala, itay. Bukas, makakatikim na tayo ng manok. Yung lalagyan ng patibong, mahuhuli ko na rin yun. Eh, palpak naman kasi yung ginagawa mong patibong eh. Eh, sana. Kapag pumunta rin ito, Paltyon, yung tandang na yun. At may kasama. Eh, gagawa ko ng mas matibay ng patibong para dalawa yung mahuli natin. At iba naman po tayong paluluto ko kay inay. Eh, dapat may apritada ha? Para mapalitan naman ng adobo at tinola. O di! Nakakakaon na rin eh. Sabi, diba? Sasabihin natin kay inay yan. Para mapalitan naman yung kinakain natin na puro na lang tinulang manok. Mayaan mo, diba? Sasabihin ko pag nahuli natin ang dalawang manok na yun. Eh, sigurado na yan, itay. Hindi na makakaligtas ang manok na yun, lalo na kapag may kasama. Inay, wala ba kayong napapansin kay itay at Nestor? Eh, bakit? Ano ba yun? Saan sila kumukuha ng native na manok? Eh, yan din ang ipinagtataka ko eh, sa dalawang yan. Minsan nga, may mga naghahanap ng kanilang mga manok eh. Ha? Anong ibig mong sabihin? Hindi kaya sila ang kumukuha ng mga nawawalang manok dito sa atin, inay? Ay, alam mo, yan din ang hinala ko. Sabi naman kasi ni Nestor, maraming manok yung kaibigan niya. Binibigay daw sa kanya. No, maniwala naman kayo. Alangan naman na palagi siyang bibigyan. Mahal kaya ng mga manok ngayon. Hindi ka pa nipaniwala, inay. Hayaan mo. Tatanungin ko minsan si tatay mo. Eh, ganun din ako, inay. Tatanungin ko rin si Nestor. Kung saan niya talaga kinukuha ang mga manok na iniuwi niya dito. Nestor, magtapat ka nga sa akin? Ha? Anong ipagtatapat ko naman sa'yo? San ba talaga nanggagaling ang mga manok na iniuwi mo dito, ha? Di ba sinabi ko naman sa'yo? Binibigay yun ang kaibigan ko dahil malami silang manok. Hindi ako naniniwala sa'yo! May ginagawa kayong mali ni itay! Kung hindi ka naniniwala, pues, huwag mo nang alamin. Dahil wala akong alam dyan sa sinasabi mo. Ano bang sasabihin mo, ha? Sibya? Magsabi ka nga ng totoo sa akin. Oh, ano ba yun? Saan ba talaga nang gagaling ang mga manok na iniuwi mo dito sa bahay, ha? Ay, binibigyan ng kaibigan niya. Di ba yun ang sinasabi niya? Hindi ako naniniwala na ibinibigay nila yun. Eh, wala akong magagawa kung ayaw mong maniwala sa akin. Hoy, upong. Kung ano man yung ginagawa niyong mag-ama, tigil-tigilan na ninyo. Baka sa kulungan ang bagsak ninyong dalawa. Ang ibig mo bang sabihin, eh, ninanako namin ang iniuuwi ni Sari na manok dito? Ganun ba? Sibia? Ewan ko sa inyo. Noong una, naniwala ako. Pero nitong huling araw, hindi na. Maraming naghahanap ng kanilang mga manok. Basta napunta daw dito, hindi na makakauwi sa kanilang bahay. Eh, malay namin ang mga manok na yan na hindi na nakakauwi. Eh, baka kinakain ang mga asong gala dyan. Anong asong gala ang sinasabi mo? Tigilan na ninyong dalawa ni Sir ang kalukuhan ninyo. Mamaya, dalhin kayo sa barangay. Ay, upo. Dito pumunta ang badok nabi. Dabay tali. Eh, tinanggal ko na ang tali. Ano ba yung nasabi ko? Ay, wala. Wala na. Walang nagagawin rito. Eh, si Mang,
Wala kaming nakita. Nako, may nakapagsabi na dito raw sa inyo pumasok at hindi na nakalabas. Kaya, ano yun? Parang may manok sa loob yata ng bakuran niyo, upong ah. Dito! Upong! Aba! Wala na nga ang tali, tagal na! Ito yung hinahanap ko na manok namin! Sinasabi ko na nga ba? Aray ko! Sinungaling ka! Sige! Sabihin mo sa barangay Tanod na imbitahan nila si Upong para tumigil na yung ginagawa nila! Isumbong mo sila kay Kapitan! Nabuking ko na kuya ang aking asawa at ang aking biyanan dahil nakita nila mismo na may nakakulong na manok, na manok ng kapitbahay. Galit na galit ang biyanan kong babae kuya nang malaman niya na sila pala o sila pala yung kumukuha ng mga nawawalang manok na dumadayo sa aming bakuran. Palagi kuya na nag-uuwi si Nestor ng manok at ang sabi niya, binibigay ng kanyang kaibigan. Bagkus hindi ako naniniwala kuya dahil palagi na. Kaya nang tanungin ko siya kuya ay nagalit. At ngayon kuya, wala nang duda. Sila ng aking biyanan ang kumukuha pala ng mga manok na nawawala. Ano po ba ang dapat kong gawin kuya para itigil na ni Nestor ang kanyang ginagawa at ang aking ganan? Sana po kuya matulungan niyo ako sa aking inilapit na problema. Lubos na gumagalang, Danica. Alam mo, Danica, sa tagal ba naman ang ginagawa yan ni Nestor at ng binang mo? Gayon lamang kayo nagka-idea kung hindi nabuking ang biyanan mo? Abay, ano ba naman kayo, Danica? Sabagay, sabi mo nga, matagal ka lang nanghihinala na talagang may ginagawang mali ang asawa mo. Kaya nga lang, kapag nagtatanong ka, abay, nagagalit naman. Abay, doon ka na sana naghinala at kinumpronta. Eh kung hindi nga lang nabuking sa kapitbahay ninyo na nakita talaga yung manok na nakakulong, na hinahanap, abay, talagang hindi aamin ang magamang yan. Abay, mali naman ang kanilang ginagawa. Kadalasan kasi kapag ganyan, nagawi yung manok mo sa kapitbahay, abay, talagang hindi na makakabalik yan, lalo na kapag pwede nang iluto yan. Maraming nangyayaring ganyan kapag ng ibang bakuran yung alaga nilang manok, hindi na makakabalik. May kaya ba nilang ipakain sa inyo yung mga linakaw? Marami namang mabibili na manok kung gusto nilang makapagluto ng manok na native na yan. Kaya nga lang may kamahalan kapag native naman. Iba naman kasi yung lasa ng native na manok eh. Lalo na kapag niluto mo ng tinula yan, nako, ang sarap ng sabaw. Eh kayo naman, sarap na sarap kayo sa kinakain niyo, yung pala, abay, manok ng kapitbahay ninyo. Abay, pati may mga tandang na pangsabong yata, tinitira ni Nestor at ang biyanan mo. Magkasabot ang magamang yan. Abay, mahirap tanggalin yan kapag nakaugalihan nila yan. Minsan nga, ginagawa nila kapag manok ng kapitbahay, medyo malapit, abay, yung, alam mo ba yung balahibo? Abay, binabaon yan sa lupa para lang hindi makita. Ganyan ang ginagawa nila. O kaya minsan, sinusunog yan. Kaya lang kasi kapag sinunog mo at nagkatay ka ng manok, maamoy ng kapitbahay yan. Kaya mas maganda siguro yung binabaon nila yung balahibo para hindi na makita. Pero hindi mabuting gawain yan. Tama yung
ginawa ninyo ng magbiyanan na pagsabihan yung magama. Eh, hindi maganda yan. Ba'y naghihirap yung mga kapitbahay ninyo na nag-aalaga ng manok at pagkatapos paglaki hindi na nila pinakikinabangan? At isa pa, hindi maganda yung pinapakain mo yung pamilya mo galing sa nakaw. Kapag nagkaanak kayo, magiging ganyan din ang ugali. Makakagisa na yan ganang ginagawa ng kanyang ama. Hindi magandang ehemplo yan. Sa palagay ko, tama yung sinabi ng biyala mong babae na ipabarangay sila nang sa ganun mapahiya sila at tumigil na sa kanilang ginagawa na kinukuha yung mga manok na hindi sa kanila. Bueno, yan na lamang sigurong masasabi ko sa iyo, Danica, at naway kahit papaano ay napayuhan kita sa iyong inilapit na problema. Bueno mga kaibigan, hanggang bukas na muli sa ganito ring oras at timpilan, inyong abangan at pakinggan ang programang Peles at your service.